Magandang hapon mga kapatid. Welcome to Sharpen the Blade. At ngayon po ay magpapalit tayo ng plate light located dito po sa likod ng ating sasakyan. And dito po siya sa ilalim. This is the first one. Yan. At ito yung isa. At yan po yung responsible para maging visible ang ating plate light. Ano po natin yung gagawin? We'll open the rear door at tatanggalin lang natin isa-isa itong mga clips dito. Tatanggalin natin itong cover ng likurang pinto. So makikita nyo po, ito yung ating halogen bulb. Yung socket niya ay medyo may maitim na part dahil mainit po masyado to So papalitan